Okay, ito idol, si Glendien Jimenez, yung kapatid, at si alias July, yung kinakasama po ng biktima. Ito idol, nirereklamo nila yung mga taga-barangay daw po na nanakit sa kanyang kapatid na kasamang palat po ay ikinasawi daw po nito. Matapos daw po itong mahuli sa curfew at idol, nangyari po yan sa barangay Turbina, Calamba City, Laguna noong April 7, dakong alas 10 po ng gabi. Nasa linya na po idol si Glendien and si alias July. Okay, may mga picture nga dito, makikita ang daming sugat sa paa nitong Diponto, itong Yumao. Meron pa rin sugat din sa ulo. Okay, pero sa ngalan ng patas na pamamahayag, kailangan makuha din natin yung side ng mga tanod kasi yun ang inireklamo. Okay. Sir, Glendien, magandang hapon po. Magandang hapon po, sir. Okay. Si Hernani Jimenez ay kapatid niyo po. Kapatid ko po. Okay. Ano pong nangyari, sir, base po doon sa inyong pagkakaalam sa kanya? April 7, sir, alas 10 ng gabi. Lumabas po yung kapatid ko para bumili po ng pagkain. Okay. Tapos ilang minuto pa po, sir, hindi po nabalik yung kapatid ko. Okay. Kaya po sinundan na ito nung kinakasama. Okay. Si Ma'am July. Tapos yes, nung asawa ko po, sinundan po. Opo. Tapos si Arnali po pala, nahuli na pala po ng barangay. Okay. Bakit po siya inuli ng barangay? Ano po yung violation doon? Curfew hours na daw po. Ano oras po ba siya lumabas para bumili ng pagkain? Alas 10 po, sir. Alas 10 ng gabi. Okay. Alas 10 po ng gabi. Ano po sana ang pagkain kanyang bibilihin? Yung may kanin po. May kanin. Saan po sana siya bibili ng pagkain? Maghahanap po. Maghahanap pa lang siya. So hindi po siya okay, sigurado okay. Kung saan po siya bibili ng pagkain basta maghahanap pa lamang siya alas 10 ng gabi. Okay. Di ba may curfew? May bukas pa bang mga tindahan at that time? 7-Eleven po. Ah, 7-Eleven. Maghahanap. Okay. Apo, meron po. Ah, sige. O nga naman. Bukas ata yan. At depende sa mga lugar, sa ordinansa nila kung papayagan yung ganong tindahan bukas at that time. Sige, so ngayon hinuli po ng mga tanod at nung mahuli po, anong ginawa? Pinapirma po siya doon. May litrato po na kinuhaan siya ng pangalan, tapos wala daw po siyang face shield. Tapos yun po, nung mga ilang minuto po, nagsabi daw po siya na CCR siya. Okay. Tapos yun po, makbo daw po siya, tapos hinahabol na po ng mga barangay tanod. Ah, doon po, okay. Bakit po siya tumakbo? Parang tumakas po siya. Opo, yun. Sabi daw po, tumakas, ganun. Tapos, pag nalabas pa lang po ng barangay hall, doon na po nangyari yung pambubugbog. Ayun. Okay, so ibig sabihin, binugbog po siya. Pero nakapirma na po siya doon sa blatter na siya ay nasa magandang... Nahuli, opo. Nag-volunteer po na sumama. Right. Kung nahuli. At nasa maayosang kondisyon. Okay. Sige, binugbog. Sino-sino po mga nagbugbog sa kanya, sir? Si Jumel Ortiz po, tsaka si RJ po. RJ. Abiera. RJ Abiera, okay. Sige. Sandali lang po, sir, ha, para maging patas din tayo, kausapin naman natin. Ito pong dalawang sinasabi niyong mga tanod na nang huli at nang bugbog sa inyong kapatid. Okay, si Mr. Ortiz saka Mr. Abiera. Magandang hapon po sa inyo, Mr. Abiera. Magandang hapon po, Sir Raffy. Magandang hapon po, Idol. Magandang hapon po sa lahat ng nakikinig po. Okay, sir, kailangan po ninyo magsalita at magpaliwanag tungkol po dito sa nangyari kay Mr. Jimenez. Okay po, sir. Sir, ako po si RJ Abiera po. Sige po. Bali po. Sir, yung po si Sir Arnani po, siya po ay lumabas po ng 10:25 ng gabi. Okay. Tapos po, sir, during po ng aming tungkulin, sir, bilang pagtagapagpatupad po ng batas aming nasakupan, kami po ay nag-iikot during curfew hours po. Pero totoo naman, sir, na siya po ay bibili ng pagkain. Baka nagugutom nga, walang pagkain sa bahay, so lalabas para bumili ng pagkain. Ito po, Sir Raffy, nahuli po namin siya. Siya po ay laseng, walang face mask, kaya po siya iniimbitahan sa barangay hall, sir. Okay. Opo. Ngayon po, sir, maano po siya, ayaw po niyang sumama. Makulit po siya. Ngayon po, pinatakay po namin siya sa tricycle, yung patrol po ng barangay Turbina. Opo. Naidala po siya dito sa barangay hall. Opo. Unang-una po, sir, pagdating po sa barangay hall, tumalo na po siya sa tricycle. Nagtangka na po siyang tumakbo. Kasi po, sir, yung bahay po niya, malapit lang po sa barangay hall. Anong nangyari po dito sa may gasgas sa kanyang tuhod at ito na po, legs. Sir, bali po. Apo. Bali po, sir, nung pagkatakas po niya, napigilan pa po siya. Naipasok pa po siya sa barangay court. Doon okay. Po naganap yung pambablatter, nakapirma po siya. Okay. Pagkatapos po niyang pumirma, Sir Raffy, nandun po siya sa loob ng court. May kasama rin po siya doon na isa ding nahuli din ng curfew hours po.
Apo. Doon po namin ipinapasok kasi yung mga nahuhuli, sir. Apo. Sa court lang. Ngayon po, sir, paupo-upo po siya, lalakad. Tapos po, lumabas po siya, nakahawak po sa kanyang tiyan, nagdadahilan po siya na siya daw po ay CCR. Apo. Ngayon po, tinuro po namin ang CR, nandun po sa likod. Okay. Bigla po siyang umakma ng, habang naglalakad, nakahawak sa tiyan, tumakbo po siya, sir. Okay. Pagtakbo po niya, sir, nagsigawan lang po kami ng, hoy, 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 ganun lang po, sir. Hanggang sa nung medyo nakakalayo na po, hinabol po ni kasama ko na si Jomel, saka po, tumakbo din po ako. Okay. Ngayon po, sir, dahil sa gusto niyang makatakbo, binilisan po niya yung takbo niya, nadapa po siya, sir. Okay, pagdapa nadapa. Niya, sir. Ako, okay. Pagdapa po niya, sir, naghubad po siya ng damit. Okay. Ang akala nga po namin, sir, manununtok, sir, eh. Kasi, sir, malaking tao po siya. Okay. Malaking tao po siya. Tapos po, paghubad po niya ng damit, pinamaan niya itong kasama ko, sir, nasiko po. Tapos, tumakbo po ulit siya, sir. Pagkatakbo po niya, inaabutan na po namin siya kasi nadapa po siya dun, eh. Sa pangalawang pagkakadapa niya, sir, inaabutan namin siya. Ngayon po, sir, habang siya yung nakaano, ibinabangon ko po, sir, hawak-hawak ko sa kaliwang balikat, sa braso. Sabi ko, pare, tayo, pare, tayo. Yun lang, sir. Tapos, hawak-hawak po niya yung kanyang damit. Tumalon po siya kasi nanakbo po siya, eh. Tumakbo po ulit. Pagkatakbo po niya, nakalayo po ulit ng konti. Siguro mga 10 meters, ganun po. Natapakan po niya yung kanyang damit na hawak-hawak. Naba out of balance po siya, sir. Tumama po sa kasama ko. Pagbangga po niya doon, umikot po siya, naburog po yung ulo niya. Okay, sige po. Okay. Tawagan niyo nga Odette yung ospital para alamin natin yung cause of death. Okay. Sandali po, sir. Meron daw testigo gusto magsalita. Si Janet Santos Gian at Rex Agping. Nakita rin yung pangyayari. Okay, testigo ito. Kanino testigo to? Sa complainant. Sige po. Ma'am Janet, magandang hapon. Opo, sir. Okay, Ma'am Janet, nakita niyo rin po yung pangyayari. Opo, sir. Sige po. Ano po yung nakita niyo? Nakita ko po, sir, na si RJ, dalawang beses pong pinagjakan si Jimenez sa likod na bumalandra po dito po sa may posting bakal po. Oh, okay. Tinadyakan sa likod, dalawang beses. Yes po, dalawang beses po. Okay. Sino pong tumadyak sa kanya? RJ Abiera po. Si RJ. Okay, so kilala niyo po si RJ? Yes po. Saan kayo banda nung mga oras na yon na makita niyo tinadyakan po? Inuupahan namin, sir, malapit lang po dun sa pinangyarihan po. Sir RJ, paano yan? Meron po nakita na tinadyakan niyo po sa likod itong si Mr. Jimenez. So ma'am, nung tinadyakan sa likod, ano nangyari? Nung tinadyakan po sa likod si Jimenez, napaikot po siya, dun po siya bumalandra sa poste na bakal. Ngayon po, natumba po. Ngayon po, tinulungan po nitong minor de edad, sir, ni Gian. Okay. Tapos hinahawat po sila. Ngayon po, si hinahawakan po nila sa may bandang balikat itong si Jimenez. Okay. Nung hinahawakan po nila sa bandang balikat si Jimenez, tinanggal po ni Jimenez yung damit niya, sir. Doon po po nakilala na siya po pala si Jimenez, na siya po si Hernani. Nung pagharap na po sa amin, sir, nung paharap na po sa may bandang amin. Tapos po, nagpupumiglas po itong si Jimenez, hinahawakan pa po nila, tumakbo po si Jimenez, sir. Doon na po hinabol nila at pinatid na po ni Jomel. Doon na po nabagok ang ulo. Oh, okay. Yan. Mr. RJ. Mr. Ortiz, meron pong testigo na tinadyakan niyo po sa likod at natumba at nabagok yung ulo. Sir, may mga testigo rin po kami dito, sir, na kita rin po yung pangyayari. At sino po yung testigo niyo? Nandito po, sir, eh. Nandun po sila sa kanilang mga bahay, sir. Eh. At sino hindi po mga yun? Hindi naman po kasi alam na nakausap po kahapon dito sa tapat lang po ng barangay hall. Eh, hindi po kasi alam na magkaka-interview po ngayon. Eh. Okay. Sabi niyo po nakainom. Opo, lasing po siya, sir. Okay, ano pong ebidensya ninyo ngayon kasi pwede mag-deny na ito? Kasi po, sir, kainuman po niyan, ayan po yung kapatid po. Inagsasalita. Inagsasalita. Opo, kainuman po yan. At saka po yung anak po ni Kuya Eric Sherbo. Okay, Mr. Jimenez. Opo, sir. Okay, I'm sorry, sir, gumigit na lang ako rito. Yes, sir. Tutusin, yes, sir. Mababaw po na dahilan na 10 o'clock, 10:30 ng gabi, pupunta sa tindahan para bumili ng pagkain na alam nyo naman na may curfew. Dapat umaga pa lang bumili na kayo ng dapat bilhin. Tapos meron naman kayong sigurong kardero, kalan, sana nagluto na lang. So bakit kinakailangan pa talaga
10:30 bibili ng pagkain. Now, ang duda nito, yung ibang mga nanonood, kasama na po ako doon, tumutugma sa sinasabi po nitong dalawang tanod na lasing itong si Sir, itong kapatid ninyo, kaya lumabas. At paglabas niya, maaaring totoo nga na tinadya ka nitong dalawa na hindi dapat. So, naging pasaway din po yung inyong kapatid kung tutuusin. Kainuman mo raw ito, Sir, bago lumabas ng bahay, nagiinuman daw kayo nitong kapatid mo, si Sir Hernani? Opo, Sir, pero maaga pa po kami nag-inom. Tsaka kakaunti lang po yung ininom namin, Sir. Kaya nga po, di ba, Sir, may curfew, dapat sinusunod din po. Sir, sandali, Sir. Sandali, Sir, pangangaralan ko itong mga tanod, hindi ito makakaluso sa akin, come what may. Ang sinasabi ko lang po dito, dapat sumusunod din po tayo sa mga alituntunin at patakaran na inilatag po ng ating mga otoridad at yun ay para sa kabutihan po ng lahat, hindi lang para sa kabutihan nyo. Okay? So, ang nangyari kasi, Sir, nagpumilit pang lumabas, nakainom na. Di ba, Sir? Sana, sir, pag nakainom na, huwag nang lumabas. Yun pong sasabihin na bibili lang po ng pagkain sa isang convenience store, nakakatawa po yun. Pasensya na, Sir, ha? Meron man siguro kayong stock ng pagkain sa bahay. Di ba? Meron naman kayong kalan dyan. Meron naman kayong kardero para makapagluto. On the other hand, oo nga, nag-violate nga itong inyong kapatid. Pero hindi dapat dinaan sa dahas tulad nitong ginawa nitong dalawa. Alam nyo, Mr. Ortiz at Mr. Abiera, maling-mali pa rin po yung ginawa ninyo. Therapy, ang pinakamataas na parusa lang po na nang nagiging nanguhuli po dito is mag-community service lang po. Kaya nga po, kasi Sir, kung halimbawa tumatakbo na siya, okay, na napablatan nyo na, pauwi na rin, sana Sir, pinabayaan nyo na lang. Okay, and then kapag kinabukasan, pag hindi na siya lasing, tutal, nakablatan na. Sandali lang, Sir. Sir, I'm just telling you, Sir, na ano sana dapat ginawa po if I were you. Ano po? Kaso hindi kayo ako. Kung ako po yon, bakit ko pa pag-interesan habulin yan at lasing pa? So ibablatter ko po yan. Now, pero Sir, hindi pa rin po tama na kung nakainom na nga, lasing na nga, papatulan nyo pa, tatadyakan nyo na tumba't na bagok. Sir, may tinatawag na rules of engagement. Ito po'y applicable lalong-lalong sa mga pulis. Pag yung tao'y tumatakbo at hindi naman lumalaban sa inyo ng harap-harapan, dapat tinatantanan nyo na lang. Nangyayari nga ito sa ibang mga lugar na kapag tumatakbo at nakatalikod, nililet go na lang. Okay? Sa kaso kasi sa atin sa Pilipinas na tumatakbo, habulin at sinasabi magpapawarning shot pa raw, yung iba babarilin sa paa. Pag tumatakbo na, Sir, pabayaan nyo na lang, then kinabukasan, total pumirma naman siya sa blatter, then pag matino na siya, pag nahimasmasa na siya, then saka patatawag siya sa barangay para pagmultahin o dili kaya mag-community service, etc. etc. At kayo naman po, Mr. Jimenez. Yes po, Sir. Isa rin po sa dahilan kung bakit kumakalat ang COVID. Dahil po may mga pasaway din sa atin ng mga kababayan tulad po ninyo. Ito po, may mga nagsusulat dito ng mga netizen na siguro nabitin or bibili ng pulutan. Di ba, Sir? Hindi. Mr. Jimenez, hindi po kasi nangyari lahat ng ito. Ang nag-trigger nito, kaya nangyari ito, dahil meron po naging pasaway. Kung wala po naging pasaway at sumunod lang po tayo sa patakaran, then hindi po sana nangyari ito. Di po ba? Kayo po, nakainuman niya. Sino po mas matanda sa inyo? Siya o ikaw? Ako po, Sir. Oh. Ikaw bilang nakakatanda, tol, huwag ka nang lumabas. Tama na itong nainom natin, may tama na tayo, pahinga na tayo. Gutom ako eh, gustong kumain. O sige, magtingin ka nga dyan, magsaing tayo dyan. Baka may dilata dyan, may sardinas dyan, may corned beef dyan. Etc, etc. O alam nyo na magiinuman kayo. Sige, total, magkapatid naman kayo sa bahay, no problem. Dapat sa umpisa pa lamang, nagbili na kayo ng mga pulutan nyo, kompleto na, chicharon, hopya, mani, popcorn, corned beef, sardinas, noodles, etc., etc. Di po ba? So, meron din po kasi kayong problema. Now, kayo naman po, mga tanod, meron kayong kaso rito. Tawag mo si Atty. Garrett para ma-sure tayo. May testigo na tinadyakan nyo at nung tinadyakan ninyo, nadapa at nabagok. Alam niyo ibig sabihin ng rules of engagement, Mr. Abiera at Mr. Ortiz? Hindi po, Sir. Ibig sabihin, yung isang tao na kinukonsider yung kalaban, in this case, parang kalaban siya kasi tinatakbuhan kayo, tumatakbo na at hindi lumalaban, huwag nyo nang paputukan or huwag nyo nang saktan. Apo. Tumatakbo na eh. Apo. Diba? Pero kung siya po ay palusob sa inyo, then may karapatan kayo na depensa ang sarili nyo, kayo bilang otoridad, batutain ninyo, diba? Pwede nyo siguro karatihin, pero pag tumatakbo na po, Sir,
wag na. Isa pa sir, dapat nag-exercise din kayo ng tinatawag na maximum tolerance. Di po ba? The cause of death is hemorrhage secondary to blunt head trauma. So, ibig sabihin, nabagok nga talaga siya. Ma'am Janet? Yes po, sir. So, yung pagtadyak po, nabagok po yung si Mr. Jimenez? Opo, para pong sasakyan, sir, na nagbanggaan sa sobrang lakas po ng pagkakabagok ng ulo. Saan po nabagok yung si Mr. Jimenez? Dito po, sir, sa semento, sa kalsada po. Yun. Bingo. Oh, ginagawa nyo nga po yung trabaho nyo, sir. Kaya lang, kulang siguro kayo sa training, kulang kayo sa seminar. Eto, pwede natin sisindin si chairman siguro dito. Hindi kayo sineminar sa tamang pamamaraan sa paghuli ng mga violators. Chairman Manalo, sir. Yes po, sir. Sir. Chairman, may problema po yung tao nyo rito. Mali po yung ginamit mo na pamamaraan para huliin yung tumatakas po na violator. Tuloy, sir, namatay. Sir, bali, hindi ko naman talaga alam yung kumbaga wala ako dun sa pangyayari. So, batay lang yung aking kaalaman ko lang. Nakuha ko lang siyempre sa investigasyon namin at saka sa informasyon dun sa mga kapitbahay na nakakita. Hindi ko pa rin, sir, masasabi kung ano talaga yung totoong nangyari. Sir, excuse me, sir, ha? Ando na tayo na violator nga po talaga itong si Mr. Menes. Huwag natin pag-usapan yon. Pinagalitan ko na nga po itong kamag-anak. Di po ba, sir? Okay? Nandoon na tayo. Ang pinag-uusapan na lang natin dito, yung pamamaraan na ginawa ng mga tanod para huliin itong tumatakas sa curfew violator. Now, tumatakas siya, tumatakbo, hinahabol. Eh, napapirma na ho siya. Ba't pa kailang habulin? Kung tumatakas na, papunta ng bahay niya, pabayaan na, go na. Ang nangyari, hinabol siguro, napikon ito dahil ay magpahabol, napikon itong dalawang tanod mo. Tinadyakan. Pagtadyak, dalawang beses, ito may testigo, tumutugma sa nakalagay dito sa ano nga, medical legal, nabagok yung kanyang ulo sa semento, patay. Di po ba? Opo. O nga sir, meron pong violation dito itong biktima. Nandun na tayo. Sinabihan ko naman po kanina itong kamag-anak. Kung hindi kasi naging pasaway sila, itong, kasi kainuman pala itong complainant din, itong kausap ko, wala sanang ganitong napangyari. However, kayo pong mang nasa otoridad, every now and then, dapat sineseminar nyo po ang inyong mga tauhan yung tamang pamamaraan sa pagpapatupad ng mga patakaran ninyo. Tama ba, sir? Sir. Oh, tumatakbo itong tao, tinatadyakan pa. Sabi ko nga kanina, wala na po yan sa rules of engagement. Kung lumalaban sana ito, di gamitin ng tanod yung batuta, batutain. Aba. Oh, so, sir, may kaso po dito yung dalawa niyong tanod. Yun nga po, sir. Sabi ko naman, kung kasi magkaiba ng statement, siyempre, magpapaanuhan. Siguro, malalaman lang yan pagka yung magkakaroon na kasuhan. Lalabas naman, hindi naman po kami sa kumutao namin, kukonsintihin namin. So, apo. Palalabasin po natin. At saka, kung talagang may sala, pananagutan po natin yan. At saka, yun nga po, kami naman bilang sa part po namin, nung nakausap ko sila, nung kinabukasan, nung nangyari, kasi hindi ko po talaga alam pangyayari. So, nagkausap kami, sabi ko, kung maaari, sa akin lang, naandyan na po yan. Kung ano po yung may tutulong ko, kumbaga, pagtulungan na lang po. So, yun po yung huling na pag-usapan namin na agree. Mapagtulungan na lang muna. Then, apo. Nung nawala na po siya, nawala na rin po kami ng contact dun sa pamilya. Sige, sandali po, Chairman. Okay, Mr. RJ Abiera at Mr. Romel Ortiz, sabi niyo meron kayong testigo, pakiready rin po yung mga testigo ninyo para maglabanan, testigo to testigo. May katanungan lang po ako kay Ma'am Janet. Ma'am Janet? Yes, sir. Okay, yung pong sabi niyong testigo na inaawat po itong dalawang tanod na sabi niyo po minor de edad. Kanino po ito? Kamag-anak niyo po? Magkakapit bahay lang po kami, sir. Hindi, yung pong testigo na minor de edad, sabi niyo na inaawat po yung mga tanod. Kapit bahay din po, sir. Pinakamalapit po sa kanila. Sa tabing bahay lang po nila, okay. Yung nangungupang biktima. Okay, so bakit po yung minor de edad, alas 10:30 ng gabi, nandun po sa labas? Sir, ayun po dito sa minor de edad, nandito po siya sa second floor. Ngayon po, ng bahay, ngayon po, natanaw niya po. Ah, okay. Ayun po pa ibaba at para po tumulong. Lumabas siya para umawat? Opo. Ah, kasi nakita niya. Okay, so nakita niya yung pangyayari, lumabas siya para awatin. Opo. Ah, okay. Akala ko paggalagala. May reason, emergency kasi yon. So may reason, yung paglabas ng minor para awatin, nakita niya yung isang tao na nangailangan ng tulong. Opo. Okay, sige po.
May CCTV ho ba dyan sa inyong lugar, Chairman? Sa ngayon po, ano, bali nung November pa kami, under renovation yung barangay hall namin. Kaya na wala na tanggal yung aming, ano, wala kami ngayon, sir, CCTV. Okay. So ganito na lang po, ikukorte po natin ito. Sabi naman kasi ni Mr. Abiera, may testigo din daw sila. Mr. Abiera. Hello po. May testigo din po kayo. Wala po dito, sir, eh. Kaya nga po, ano po sasabihin na inyong testigo? Kunyari, interview ko yung testigo nyo ngayon. Ano sasabihin niya? Ay, nasa kanya na po. Nakita daw po niya kasi yung pangyayari. Ano nga po yung pangyayari ulit para sa inyo? Yung paghabol lang po namin, sir. Tapos, nadula siya. Nakita po niya yung pagkakadapa ng tao. Yun po. Yung nakita po daw niya yung tinatayo daw po namin. Okay. Yung pong pagtadyak ninyo? Opo. Tinadyakan niyo ho ba? Hindi ko po tinatadyakan, Sir Raffy. Yung isa? Hawak ko po siya sa braso. Okay. Sige po. Well, sa ngayon, mahirap po malaman yan. Mas maganda, sir. Ganito ang gagawin natin, sir. Pwede ba yung testigo ninyo ipapalay detector test po namin para malaman namin kung sino talaga ang dapat namin tulungan? Kayo po, kayong dalawa, pati po yung testigo ninyo. Opo. Pwede? Payag kayo? Ako po. Kaming dalawa po. Papayag po kami, sir. Pati yung testigo nyo, siyempre. Opo. Okay, good. At the same time, Ma'am Janet. Naputol na, sir. Okay. Gusto ko ipalay detector test din natin si Ma'am Janet sa kayong sabing minor. Kasi testigo eh. Hindi ko ipapalay detector test itong si Mr. Jimenez, si Glenn din, yung kapatid, dahil wala naman siya dun sa pinangyarihan. Di ba? Mm-hmm. Tawagin niyo ulit si ano? Okay, ayan na. Si Ma'am Janet. Habang tinatawagan si Ma'am Janet, si Attorney Garrett, tungol ng CIS. Kausapin natin. Attorney Garrett. Yes, sir. Kanina ka pa nakamonitor? Yes, sir. Okay. Anong takeaway mo rito? Sir, ang takeaway ko dito no, is meron pa rin criminal liability yung tanod na pumatid dun sa ating biktima. Tandaan natin under penal code, hindi lang yung mga krimen or mga acts na sinasadya ang pinaparusahan. Kahit dahil po sa negligence, pwede pong parusahan ng isang tao. Kaya dito po ang aking sister ay meron ditong reckless imprudence resulting into homicide, sir. Okay, kung totoo halimbawa sinasabi ng tanod, hinahabol nila itong si Mr. Jimenez. At sa kanilang paghabol, ito'y natumba at nabagok yung ulo. Halimbawa, totoo yung sinasabi nilang gano'n na nangyari. Meron pa rin panananggutan itong mga tanod. Ayun ang kailangan nating i-prove dyan, Sir Raffy, na may physical na intervention ang ating tanod na siyang naging cause ng pagkapatid or pagkadapa. Kapag ka na tama naman si barangay tanod no, na mag-isang nadapa ang ating biktima, then doon lang siya ma-absuelto, Sir Raffy. Ah, okay. So dalawa yon. Kapag halimbawa, napatunay na talagang tinadyakan niya, may physical intervention kaya nadapa at nabagok ang ulo hanggang sa matay, yari si tanod. Sa kabilang banda, pag napatunayan na walang physical intervention, nadapa lang talaga sa pagtakbo itong si Mr. Jimenez na matay, then absuelto yung tanod. Yes, sir. However, meron pang isang twist dyan. Kapag pagkabagsak po ng ating biktima, at hindi niya agad binigyan ng medical attention or dinala agad sa ospital, pwede pa rin po nating makasuhan si Tanod. Okay. Mr. Tanod, dinala niyo ba sa ospital? Opo, dinala po agad, sir. Agad-agad po kami yung si Sir Jomel po. Tumakbo po agad sa barangay hall para kunin po yung ambulansya. Sige po. Sandali po. Ma'am Janet. Sir. Okay lang ho ba? Papalay detector test po namin kayo. Sige po, wala naman po problema. Good. Pati po yung sabi mong minor na nag-awat para magkalamanan. Ang purpose ko po dito, ma'am, para malaman namin kung sino ang tutulungan namin. Sige po. Kasi ma'am, pag lumitaw na nagsasabi po kayo ng totoo at talagang nanadyak itong dalawang tanod, 101% ibubuhos po namin yung tulong para sa pamilya Jimenez. Apo. Sa kabilang banda, pag nakita namin na nagiging truthful po itong dalawang tanod, then atas kami, pababayaan na lang namin kayo magdemandahan sa korte at labas na kami. Okay, ma'am? Apo. Sige po, ma'am, maliwanag. Salamat po, madam, ha? Huwag niyo ibawang telepono na kakausapin po kayo ng mga reporter namin. Magandang hapon po, madam. Sige po. Okay. Ganun na lamang po, Mr. Jimenez, ilalay detector test para malaman namin kung sinong karapat-dapat namin tulungan o anong klaseng move ang gagawin namin. Ano po? Yes, opo, sir, opo. Apo, sige po, Mr. Jimenez. At kayo din po, Mr. Abiera. Kayo po ipapalay detector test namin. Sige po, sir. Maraming salamat po, sir. Thank you po. Parami na po ang mga nagiging kaso ng mga nagkakaroon ng disgrasya
matapos mag-violate ng curfew, ng health protocol, and then nahuli, and then nami-mishandle, etc. Baka pwede makiusap din tayo sa mga kababayan natin na kung hindi naman kailangan talaga lumabas, huwag na po siguro lumabas at sumunod na lang po tayo sa mga patakaran na inilatagpo ng mga otoridad. Para sa atin din po naman yon. At hindi lang po para sa atin, kundi para sa lahat naman. Let's not be selfish. Yung bang, gusto kong lumabas kasi kailangan ko bumili ng pulutan, kailangan ko uminom, kailangan ko bumili ng soft drinks. Gusto ko lang lumabas kahit na curfew, walang face mask. That's being selfish. Para naman po yung iba na maaari makakahawa ka ng iba, maaari makakapirwisyo ko ng iba. Let's think of pangkalahatan. Huwag lang yung pangsarili natin because we want to, then we do so. Huwag po ganun. Okay? Sige. Malalaman natin resulta kung sino ang tutulungan natin by next week. Okay? Meron na po tayong 19.5 million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. 19.5 million and counting. Dahil po sa inyong lahat yan, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, at kung nagtataka po kayo bakit hindi po kayo nabibigyan ng notifications galing po sa Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po kasi napindutin niyo po yung bell button sa gilid. Select niyo po yung all para ayan, updated na po kayo at lagi po kayo napapadala ng mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel. Sama-sama tayong lalaban. Sama-sama tayong babangon. Sama-sama nating harapin. Ano mang dumating na hamon, patas na pamamahayag, yan ay aming hahati. Tunay na pagmamahal, ganyan ang katakapatid.